Matapos naman yung marinig ng binatilyo, tuluyan na yung napalupasay habang unti-unting bumubula ang bibig. Hindi naglaon, bago yun mawala ng malay, agad naman itong nilapitan ng iilan itong mga kasamang nagmamanman para tulungan. Dahil sa wala namang nakitang banta silang dalawa, kung kaya't minabuti na nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Akala nila lulubayan na sila ng mga taong yon, pero lingid sa kanilang kaalaman, yun pala ang unang hakbang ng mga isasagawa nitong plano. Sa paglabas nila sa baryo, unang sumalubong sa kanila ay ang napakatahimik na paligid. Bagaman medyo madilim na noon, nagpatuloy pa rin ang kanilang paglalakad sa kabila ng kawalan nila ng sulo. Sa pagdating nila sa isang masukal na daan sa gitna ng talahiban, bahagya namang napatigil itong si Toto nang bigla siyang abisuhan ng kanyang maestro ukol sa panganib na nararamdaman nito. Habang nagmamasid siya sa lugar na yon, wala naman siyang nararamdamang kakaiba maliban sa malamig na simoy ng hangin. Maya-maya pa, paghawak ni Tandang Gamoy sa braso niya, agad naman siya nitong hinila patungo sa gilid na parte ng talahiban kung saan paghawi nito sa mga talahib, doon bumungad sa kanila ang isang aswang na nakatayo sa alintuntungay ng mga dahon. Habang pinagmamasdan nila ang nilalang na yon, pansin na pansin naman nila ang animoy pagramdam nito ukol sa mga biktima nitong maaaring mapadpad sa lugar. Alam ni Tandang Gamoy na hindi sila ang nararamdaman ng nilalang sa kadahilanang bago sila umalis ng baryo, siniguro niyang nakakubli ang kanilang presensya ni Toto. Dahil sa kanilang mga nakita, dali-dali namang bumalik si Toto sa gitna ng daan para ayusin ang mga gamit nilang nakasampas sa likod ng kalabaw. Ngunit habang abala siya sa kanyang ginagawa, napansin naman niya si Tandang Gamoy na biglang hinabol ang nilalang na yon. Hindi na ito sinubukan pang sundan ni Toto, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na napakabilis nito. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay, lumabas mula sa talahiban ng kanyang maestro, bitbit ang aswang na panayang pagpupumiglas mula sa pagkakahawak nito. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman itong ibinagsak ang nilalang sa kanyang harapan habang nagwiwika sa kanya ng, "Pasensya na sa paghihintay, iho. Hindi lang ako mapakali sa demonyong ito. Pakiramdam ko ginagamit silang instrumento ng mga sarim upang magawa nilang matunto ng lugar na ating kinaroroonan. Akala nila pahihintulutan ko ang bagay na yan." Matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong dinukot ang puso ng nilalang kung saan doon tumambad sa kanya ang bertud nitong tinatangan. Sa puntong yon, doon napagtanto ni Toto nakakapit pala sa puso ng aswang ang kanilang mga bertud na nagbibigay sa kanila ng lakas. Nga pala, hindi ko nilalahat ang lahat ng uri ng aswang. Alam kong may iilan sa lahi ng mga yan na nagtatangan ng sisiw sa kanilang mga hita upang doon ipadala ang kanilang mga bertud. Minsan, kapag uso sa mga ito ang tinatawag na pagpasa sa kanila ng mga inakay, kalimitan talaga nilang ipinapatangan sa mga sisiw ang kanilang mga bertud na nagbibigay sa kanila ng lakas. Sa pamamaraang ito, madali sa kanilang mapisa ang iilan sa mga kakayahan nila, kagaya ng pagpalit anyo at pagbabalat kayo bilang mga hayop. Bagaman may iilan sa uri ng mga ito ang gumagawa ng ganoong proseso, meron namang ibang masyadong ganid sa kapangyarihan. Ang mga aswang na kumapit sa puso ang kanilang mga tangan, konting porsyento lamang ang kayang maipasa sa kanilang mga anak sa pamamagitan ng laway na inilalabas ng kanilang mga bunganga sa kanilang mga huling hininga. Ang pinakapuso ng kanilang bertud ay kusang naaagnas. Sa puntong naramdaman na nito
napatay na ang nilalang na kanilang pinagsisilbihan. Hindi maglalaho ang bertud na yun sa mundo, bagkus ay muli yung ipapanganak ng lupa sa ibang panahon. Ang mga taong makakakuha nito ang siyang magpapatuloy ng lahing yon. Yan ang iilan sa mga rason kung bakit magpahanggang sa ngayong pangkasalukuyan, meron pa ring mga aswang. Balik tayo sa kwento. Habang nag-uusap silang dalawa, hindi naman maiwasan ni Toto na maibaling ang kanyang atensyon sa nilalang na kanina pang umaangil at nagpupumiglas. Kahit hindi kasi siya natatakot sa nilalang na yon, hindi niya pa rin maiwasang mabahala, lalo pat nasa gilid lang sila ng daan. Ang ikinakatakot niya, papaano kung merong taong aksidenteng mapadpad sa lugar na yon? Nang hindi na niya maatim ang mga bagay na kanyang nararamdaman, naglakas loob na siyang ipaalala ito sa kanyang maestro. Matapos namang marinig ni Tandang Gamoy ang kanyang naging abiso, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Ilang taon ka na ba ihong nag-aaral? Ay nako, hindi ka pa rin natututo. Talasan mo yung mga mata mo. Mauunawaan mo ang mga bagay na sinasabi ko sa iyo. Dahil sa sinabi ng ermitanyo, agad naman niyang napansin ang isang piraso ng kawayang hawak-hawak ng aswang. Para sa mga mata ng ordinaryong tao, sumisimbolo ang kawayang yon sa sabulag na nakabalot sa nilalang. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang dinukot ni Tandang Gamoy ang puso nito, sabay lagay nito sa isang garapon na punong-puno ng langis. Bago nila nilisan ang lugar, minabuti nilang ikubli ang bangkay nito sa pinakagitnang parte ng talahiban. Nang mapagtanto naman nilang hindi na yon doon matutuklasan, nagpatuloy na ang kanilang paglalakad patungo sa pugad ng mga sarim. Sa paglalim pa ng gabi, minabuti na nilang maghanap ng mapagpapahingahan. Pagdating nila sa ilalim ng mga puno ng goma, nagdesisyon silang doon magpahinga, gawa ng merong mga perasong tuyo ng goma sa lugar na yon na maaari nilang gawing siga. Habang nagpapahinga ang maestro ni Toto, nanatili naman siyang alerto, nagbabantay sa mga nilalang na maaaring nagmamasid sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, wala siyang ibang nakita sa lugar na yon, kundi ang iilang mga engkantong napapadaan. Karamihan sa mga ito, mga laman lupang kumakain at mga kaluluwang naliligaw sa lugar. Maya-maya pa, pagbaling niya ng kanyang paningin sa maestro niya, agad naman niyang napansin ang pagliwanag ng kaliskis ng bakunawa sa katawan nito. Dala ng kuryosidad ni Toto, dahan-dahan naman niyang sinipat yung kaliskis na ginuhit nito sa kanya. Pagsilay niya sa kanyang dibdib, halos hindi niya maiwasang mamangha sa kadahilan ng kagaya ng sa kanyang maestro, lumiliwanag din ito. Dahil sa kanyang nakita, doon niya mismo nakumpirma na ang mga simbolong iginuhit nito sa kanya ay buhay at merong bisa. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, hindi na maipagkakaila ni Toto ang pagod at puyat na nararamdaman niya. Upang hindi siya makatulog, sinubukan niyang gumawa ng kung ano-anong bagay, subalit nagagawa rin yung magapi ng pagod. Nang akmang pipikit na ang kanyang mga mata, bigla naman siyang napasilay sa gilid nila, gawa ng meron siya doong napansing mga taong nakatayo, animoy nagtatago sa dilim na nagkukubli sa mga puno. Pagkurap ng kanyang mga mata, bahagya naman siyang napaatras matapos niyang masilayan ang isang tinik na bigla na lamang lumitaw sa kanyang harapan. Mabuti na lang tumigil yon bago pa lumapat sa kanyang balat. Kung hindi dahil sa proteksyon ng kaliskis ng bakunawa, nasisiguro ni Toto may kalalagyan siya. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang tumayo habang pilit na ginigising ang kanyang maestro.
Subalit pagbaling niya ng kanyang paningin sa kanilang harapan, doon niya nasilayan ang 7 taong dahan-dahang naglalakad. Pagliwanag ng buwan sa kanilang kinaroroonan, nasipat niyang 4 sa mga ito ay matandang lalaki, habang ang 3 naman ay purong kababaihan. Nasisiguro ni Toto na hindi pangkaraniwan ang mga taong yon, gawa ng habang papalapit ito sa kanila, kitang-kita niya ang iilan sa mga insekto nitong alaga. Maya-maya pa, pagsambit ng isa sa mga babae ng engkantasyon, wala na siyang nagawa kundi ang umatras habang pilit na hinihila ang kanyang maestro. Kahit anong gawin kasi noon ni Toto, tila bang nakalimutan niya ang mga kataga ng 7 palabras na parabang meron yung ginawa sa kanya upang hindi niya mabanggit ang mga katagang napapaloob dito. Bago pa man sila malapitan ng insektong yon, sakto namang nagising na ang kanyang maestro na siyang naging sanhi upang maabo ang mga ibinato nito bago pa man makalapit sa kanila. Nang makatayo na ang matanda, hindi naman maipagkakaila sa pagmumukha nito ang labis na galit ukol sa mga nangyari. Hindi na din ito sinubukan pang kausapin ng mga taong yon. Sa halip ay taimtim na itong nagbigkas ng una at ika-6 na kataga ng 7 palabras. Pag-ihip nito sa hangin, wala namang nagawa ang mga nilalang na yon, kundi ang sumigaw habang pa isa-isang bumabagsak sa lupa. May iilan pa sa mga ito ang nagawa pang makatakbo pero hindi naglaon, nagawa na rin yung mapangibabawan ng 2 salita. Habang umuungol ang mga taong yon, nanatiling pinagmamasdan lang naman nila ito. Hindi na sila gumawa ng hakbang para magkaroon sila ng awa, gawa ng unang-una, yon ang unang gumawa ng pagtatangka sa mga buhay nila. Ayon sa maestro niya, kinakailangan nilang huwag magpakita ng anumang awa laban sa kanilang mga katunggali. Ang awa ay ibinibigay lamang sa mga nilalang na dapat tumanggap nito. Subalit, ang masasamang nilalang naman na minsan ang nagtangka sa kanilang mga buhay, walang karapatang magtanggap nito sa harapan mismo ng kanilang pagkatalo. Makalipas pa ang ilang minuto, paisa-isa na ngang nagsitahimik ang mga taong yon, hudyat ng kanilang kamatayan. Nang mapagtanto nila tandang gamoy na purong mga bangkay na lamang ang nasa paligid, kagaya ng dati nilang ginagawa, matyaga silang naghukay ng uka na maaaring paglibingan sa mga ito. Galit na galit noon si Toto sa mga taong yon. Imbis na pahinga na niya sana ang gabing yon, na ibuhos niya pa ito sa paggawa ng mga libingan. Kinaumagahan, dala ng pagod at antok, binigyan siya ni Tandang Gamoy ng ilang oras para makapagpahinga. Pagtungtong ng 10:00 ng umaga, doon pa lamang nag-umpisa ang kanilang paglalakbay patungo sa lugar ng mga sarim. Habang papalapit na sila sa pugad ng mga ito, ramdam naman niya ang animoy dahan-dahang pag-iba ng presensya. Hindi naglaon, nang makatawid na silang 2 ng bundok, doon nila nasilayan ang isang malapad na patag kung saan purong mga damo lamang roon ang nabubuhay. Sa gilid ng mga ito, marami ring nabubuhay na puno na siya namang kalimitang ginagawang panggatong sa mga baryo. Dala ng sobrang pagkagilalas ni Toto sa kanyang mga nakita, para siyang batang tumatakbo sa mga damo. Paulit-ulit din ang kanyang ginagawang paglulundag na para bang yon ang unang beses na makakita siya ng ganoong tanawin. Isipin ninyo, nasa mataas na bahagi ang patag na lugar na yon, kung saan mula roon masisipat mo ang napakalawak na sakop ng kalupaan ng Argao. Ang mas ikinatuwa pa noon ni Toto sa lahat ay noong makakita siya ng isang puno ng bayabas na hitik sa bunga. Halos hindi niya iniwanan ng kahit ni isang bunga ang bayabas na yon, gawa ng ayon sa maestro niya, malayo-layo pa ang paglalakbay nila. Sa paglipas pa ng ilang araw, nanatiling naglalakbay silang 2. Malayo sa kanilang inaasahan,
Hindi lang pala 3 araw ang kanilang lalakbayin, bagkus ay humigit 1 linggo. May mga puntong paikot-ikot na sila sa isang lugar pero bigo pa rin silang matagpuan ang pugad ng mga sarim. Sa pagdating nila sa 7 bundok, doon nila nasilayan sa paanan nito ang isang kubo kung saan meron doong matandang lalaking abalang-abala sa pagtatanim. Pagsilay naman ni Tandang Gamoy sa matandang yon, dali-dali naman niya yung nilapitan ng walang pagdadalawang isip. Habang binabagtas nila ang daan, hindi naman niya maiwasang mapatanong sa kadahilan ng pakiramdam ni Toto noon, kilala ng kanyang maestro ang matandang yon. Matapos namang marinig ni Tandang Gamoy ang kanyang sinabi, agad naman yung sumagot sa kanya ng, Kilala ng isang ermitanyo ang kapwa din ito ermitanyo. Magmadali tayo, Toto. Batid kong hindi ligtas sa lugar na ito. Sa pagdating nila sa kubo ng matanda, agad naman sila doong nagbigay ng galang, pagpapakita ng mabuting asal at respeto. Matapos namang marinig ng matandang yon ang kanilang sinabi, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanila habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, pagsilay nito kay Tandang Gamoy, napakunot lang naman ang noon nito, indikasyon na meron yung nararamdamang kakaiba sa kanilang magmaestro. Pumunta kayo rito para makipagdigma sa mga sarim, tama ba? Kapatid, pasensya ka na at hindi kita matutulungan. Nanghihinayang ako sa katulad mo. Pansin kong malawak ang aral mong tinatangan. Umuwi na kayo. Di hamak na mas marami kayo doong matutulungang tao. Wika ng ermitanyo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman sila nitong tinalikuran na parabang umaasa yung basta-basta na lang silang sasang-ayon sa sinabi nito. Dahil sa ginawa ng ermitanyong yon, padabog naman itong tinawag ni Tandang Gamoy upang ilahad dito na hindi sila ang taong madaling magapi ng kahit na sino. Habang nagsasalita ang kanyang maestro sa ermitanyong yon, ramdam na ramdam niya ang matindi nitong paghahangad na makipaglaban. Bago pa man makabalik ang matandang kausap nito sa pinagkakaabalahan nito, bigla naman yung natigilan nang marinig nitong magwika si Tandang Gamoy ng, Sa lahat ng pinakaayoko ay yung minamaliit ako. Pasensya ka na din, kapatid, pero hindi ko hahayaan na basta-basta mo nalang mamaliitin ang aming karunungang tinatangan. Palagay ko naguguluhan ka lang sa pagkakaiba ng papuri at pag-iinsulto. Hindi mo ba alam na ang ginagawa naming ito ay para din naman sa iyo? Kapag namatay ang mga sarim, edi kahit ikaw malaya na rin. Magtulungan tayo. Unang-una, alam kong yan din naman ang hangad mo. dahil sa sinabi ni Tandang Gamoy, muling sumilay sa kanila ang matanda na parabang nanlilisik ang mga mata nito. Bago pa man yun sumagot sa mga sinabi ng kanyang maestro, bigla naman itong dinukot ang 2 nitong tabak na siyang naging sanhi upang mapaatras ng husto si Toto. Alam niyang hindi pangkaraniwan ang tabak na tinatangan nito sa kadahilan ng kung titingnan mo yon ng maigi, animoy merong kakayahan ng talim nito na pumatay ng kaluluwa. Sa lahat ng mahihiwagang gamit sa mundo, yon ang labis na kinakatakutan ng mga antingero at albularyo sa kadahilan ng kapag namatay ang kaluluwa mo, wala ka ng pinagkaiba sa mga bagay na gawa ng kamay ng tao. Sa kabila ng nakakapangilabot na armas na ipinakita nito, nanatiling kampante lang naman ito si Tandang Gamoy. Paglapit sa kanya ng ermitanyo, bigla naman siya nitong inundaya ng tabak sa kanyang dibdib. Subalit bago pa man yun bumaon sa kanyang kalamnan, bigla naman yung tumigil ng sa hindi malamang dahilan. Ilang beses pa yung sinubukang iunday sa kanya ng matanda, pero bigo ito. Ang mas ipinagtataka pa nito sa lahat ay noong mag-umpisa ng sumipol ang maestro ni Toto, unti-unti nitong nararamdaman
ang pagbigat ng dalawa nitong tabak na hawak hanggang sa hindi maglaon, tuluyan niya na yung nabitawan. Kahit anong pilit niyang iangat sa lupa ang bagay na yon, hindi niya yon magawa-gawa. Dahil sa pangyayari, nanatiling nakatayo lang naman itong si Tandang Gamoy, naghihintay sa sasabihin ng ermitanyo. Makalipas pa ang ilang minutong pagramdam nito, nasipat naman ito ang pagkalma ng ermitanyong yon habang dahan-dahang tumatayo sa harapan niya. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, mahinahong nagwika naman ito sa kanya ng, "Kung yan lang din ang pinakamalakas na taglay mo, mas mabuting umuwi ka na lang. Aaminin ko, malakas ka, wala yung duda. Subalit sa harapan ng mga sarim, magmumukha ka lang payasong katawa-tawa." Dahil sa sinabi nito, doon na nagpasya si Tandang Gamoy na magbanggit ng unang salita ng 7 palabras. Pag-ihip niya ng katagang yun sa katawan ng ermitanyo, bigla naman yung napaatras ng ilang metro habang nakahawak sa leeg nito. Kahit anong pilit nitong huminga, tila bang hindi yun pinagbibigyan ng katawan niya. Ang mas ikinabahala pa noon ni Toto ay nang mag-umpisa ng sumigaw ang matandang yon na para bang humihingi ng tulong. Matapos ang pangyayari, agad namang binawi ni Tandang Gamoy ang unang katagan ng 7 palabras na siya namang nagpakalma sa katawan nitong animoy mamamatay na. Sa muling paglapit sa kanya ng ermitanyo, panay naman ang pagtanong nito ukol sa paggamit nito ng 7 palabras sa kanyang katawan. Gayong nagtatangan din siya ng aral ng kanan. Pagkarinig ni Tandang Gamoy sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang inilalahad dito ang sikreto ng 7 salita. Ayon kay Tandang Gamoy, yon ang isa sa mga dahilan kung bakit napakamapanganib ng 7 palabras. Wala itong saklaw na panig at kahit na sino, kaya nitong maapektuhan at nakadepende yon sa sumpang nais mangyari ng may tangan. Dagdag pa niya na, kaya naging imposible ang ganoong bagay gawa ng noong mga panahong mamamatay na ang anak ng Diyos, unti-unti nang nawawala ang wisyo nito bago nito masambit ang mga katagang yon. Sa ganoong sitwasyon, hindi na nito nakaya pang ilabas sa saklaw ng 7 palabras ang mga nilalang na naninilbihan sa Ama. Matapos naman itong marinig ng ermitanyo, hindi na ito tumutol pa sa nais nilang mangyari. Habang nakikipag-usap ito kay Tandang Gamoy, doon narinig ni Toto na ito pala ang huling daraanan nila bago sila makarating sa pugad ng mga sarim. Ayon sa matanda, kaya niya naging panata na gawin ang ganoong bagay sa kadahilan ng isa sa mga nabiktima ng mga nilalang na yon ay ang anak niya. Imbis na ipaghiganti niya ang pagkawala nito, nagdesisyon siyang gawing panata ang magbantay sa hangganan ng pugad ng mga sarim kung saan madalas dumaraan ang mga antingerong nagbabalak na makipaglaban dito. Sa panatang yon, nagkakaroon siya ng pagkakataong sabihan at kumprontahin ang mga nagbabalak na antingero upang hindi na yon magsakripisyo ng kanilang mga buhay. Dagdag pa nito na kahit na anong paraan, nakahanda siyang makipaglaban, masiguro lamang na mabali ang hangad na mangyari ng mga taong nagbabalak mamatay sa kamay ng mga nilalang. Taas noo din itong inilahad sa kanila na sa nagdaang 50 taon, wala pang nakalusot sa lugar niya. Matapos naman yung marinig ni Tandang Gamoy, tumawa lang naman ito habang sumasagot dito ng, "Talaga ba? Baka nga dito ka lang talaga nagbabantay. Alam mo kaibigan, matagal na panahon na akong nakikipaglaban sa mga nilalang na yan. Siguro bata ka pa lang, marami na akong napatay na sarim. Salamat sa Diyos dahil sa pagkakataong ito, mapapalaya ko na rin ang katulad mo. Huwag mo nang isipin ang anak mo. Sigurado ako, nasa kamay na yon ang ating may likha. Ipagpatuloy mo ang iyong buhay. Gawin mo kung ano ang magpapasaya sa iyo. Sa huli,
mga gawa at mga karanasan mo ang babaunin mo sa langit. Okay, ito na. Yung dalawang magmaestro medyo malapit na sila sa pugad ng mga sarim, no? Pero alam nyo, medyo naaawa na natutuwa ako dito sa ermitanyo na nagbabantay sa hangganan ng lupa kung saan papasok ka na sa teritoryo ng mga sarim. Siguro sobrang sakit lang nang nangyari sa kanya kasi nga anak niya yung nabiktima eh. So siguro sa sarili niya na alam niyang wala siyang palag doon kasi nga mga anghel yun. Tapos siya siguro ordinaryong ermitanyo, malakas din naman kaso nga lang kasi pinag-uusapan na rito anghel na tumalikod sa Diyos eh. So siguro kahit anong tangan mo dyan, mahihirapan ka talagang kalabanin yan. Lalo pa kung marami, di ba? Pero para hindi na kayo mabitin, yung 8 tsaka finale, mamayang hapon tsaka gabi. Kaya pahintay na lang ako. Pasensya na kayo. Medyo na-delay ako sa 7. Yun lang. Salamat.